Sa pagbabalik ni Calvin Abueva, kumuha ng 120,000 viewers ang PBA sa Facebook live stream through One Sports. Easily the highest recorded views after the restart of the PBA through a bubble in Clark, Pampanga. Guys, 16 months then after that infamous incident with TNT import Terence Jones, plus that verbal altercation with Ray Parks' girlfriend na eventually leading to his indefinite suspension. Finally, the Beast, Calvin Abueva, has been reinstated. Yes, Calvin, the Beast, is back. Grandioso at maganda ang pinakita ni Calvin sa unang laro nito pagkatapos opisyal na inanunsyo ng PBA Commissioner ang pagkalift ng ban nito just a day before. Mga bro, bago natin ipagpatuloy ang paksa natin ngayon, I'd like to ask for your support na kung bago pa kayo sa channel na ito, please subscribe and don't forget to hit that notification bell para wala pa kayong malampasang uploads sa channel na ito. And ayun na nga guys, nagpakitang gilas itong si Calvin despite sa matagal na panahon na hindi ito nakalaro sa official games ng PBA. Matalas pa rin ang The Beast, walang sinyales ng kalawan. Sumungkit ito ng 21 points, 13 rebounds and 7 assists. Guys, 3 assists short of a triple-double performance. All around talaga ang pinakita nito, and of course, andun pa rin yung trademark ni Calvin na ang pagiging aggressive and yung mga klaseng contribution na hindi po makikita sa mga stats. Hinirang na best player of the game si Calvin para pangunahan ng Phoenix Fuel Masters against the NLEX Road Warriors at para matulungang ma-improve ang kanilang team standing to 4 wins in 6 outings. Sabi pa ni Calvin sa interview after the game, "Pinaghandaan ko talaga itong first game ko. Give my best pa rin dito sa bubble kasi 7 months tayong di nakapaglaro." Ipinasok si Calvin sa laro in the 7:32 mark sa first quarter. Nag-commit kagad ito ng offensive foul dahil na rin siguro sa pagkagigil. But however, he made his first field goal in the PBA after more than a year nang nakalipas. Calvin finished the first quarter tallying with 4 points and 11 points after the first half. Natapos ang laro sa score na 114 for the Fuel Masters and 110 naman sa talunan na NLEX Road Warriors. Guys, sari-saring mga reaksyon sa bumaha sa internet sa pagbabalik ni Calvin. Nagtrending din ito sa Twitter, and ayun nga, as I've mentioned, PBA hitting its live stream season high thanks to the comeback of The Beast. Isang magandang development po ito sa ating pambansang liga. Oo nga naman, as always, hatid po ni Calvin ang mga excitement and intensity sa laro. Abangan pa natin ang mga susunod na exciting updates tungkol sa ating mga paboritong players and mga teams sa PBA. Tangkilikin po natin ang sariling atin. Bawal na bawal po ang crab mentality dito and in all walks of life, of course. Suportahan po natin ang isa't isa para sa kaunlaran. And I'd like to give a mega shoutout also dyan sa mga loyalists natin. Maraming salamat sa palaging pagtangkilik. If you like the video, please give it a thumbs up. And again, huwag kalimutang mag-subscribe sa mga first-timers dito. Until my next video, mga pro, mga chong, and mga pare ko'y natin dyan. Stay safe, ingat palagi, and God bless.